How to make an effective business plan. 4 P's: product, price, place, and promotion. Ano kayo? Ang tagal natin di nagkita. Okay lang. Hindi gumaganda ka. Medyo busy. O, ikaw din. Ang ganda ng damit mo. In fairness, bagay sa'yo. Ay, alam mo kasi, ang dami ko ng damit. Bagong bili ko nga yun. Yung iba ko nga damit, gusto ko nang itapon. Sayang ako din. Ang dami ko na din ng damit na itatapon na. Ay wait, alam niyo ba? Kasi may place ako sa malapit sa amin. Eh, nagbabalak ako kung anong pwedeng itayo yung business. Eh, since yung yung mga damit nyo, sayang, bala ko naman din sana na mag-garage sale din. Kasi diba, ngayon? Uy, kita tayo doon. Ay, sige, Diba? mag-ano kami na sa'yo. So, Sayang. ano bang klaseng place yung pinaglalagyan mo? Kasi yung place namin, malaki din yun. Then, sayang naman kasi kung diba, parang tambakan na lang. So, yun ang bala ko. Since may product na din tayo, yung mga O, damit. sige, okay. Meron na tayong product, meron na rin tayong place sa inyo. O, tsaka pag nag-start tayo ng business natin, mag-set na lang din tayo ng affordable price para hindi gaano mabigat sa mga customer natin. So, simula magkano siya hanggang magkano yung Pwede price tayo niya? mag-start ng 50 up, gano'n. 50 pesos up muna, gano'n. So, ayun guys, ano na yung problema natin. Since marami akong friends sa Facebook, ay marami rin sa kanila yung naggagawa ng business. Ginagamit nila yung social media para mag-promote ng business nila. Eh kung yun na lang kaya yung gamitin natin para mas tumago kayo, para mas makilala. Yun na lang gamitin natin. Meron na tayo kompleto na nalagay yung stories natin. Siguro naman lalago na yung business natin. Wait lang, ang pangit dyan. Dito. Doon tayo medyo maganda doon sa kabila. Mga, 50 pesos lang. Mura. Uy sis, may palda. Ang ganda. Bagay sa'yo yan. Yes, ma'am. Tingin niyo. Nasa sa'yo sa Wait lang. May babagay dyan. Ay, dapat may Ito, para kapartner. kang Ay, ayan. Maganda. Para may kapartner naman. Tingnan. Ganda diba? Bibilhin ko na din to. Ma, magkano po to? 100 lang po yan dalawa. 100 po dalawa lang. Sige po. Maganda Kukunin naman ko na kaya din yun. po. Oh, maganda yung quality niyan, syempre. Maganda yan sis. So, good morning po, Miss Candelaria. Good morning. And Miss Delgado. So, yun yung sobrang happy ko kasi, pinaulakan niyo yung invitation ko sa inyo. So, kasi gusto ko kasing mag-improve yung, yung isang business ko, which is yung kayo naman. Then, ito yung isang proposal ko para sa inyo. Based sa nakita ko, willing ako mag-invest for your business para mas more mo pa siyang mapa-improve. How about you? Maybe tignan ko muna if okay lang ba? Okay. Sana po pumayag kayo naman kasi sobrang gusto ko po talaga na magpalawak po yung business ko. Yes. Convinced naman ako sa mga pinakita. That's it. Thank you po. After a few years. They became successful.